Hello guys, it's me Chinita and welcome back sa ating YouTube channel. Kung bago ka pa lang, don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell button icon below para laging updated ka pag may bago akong upload na video. Guys, 2021 na. So kung last time na pinakita ko sa inyo ang aking kwarto sa aking pagpipintura, ngayon naman room tour tayo kung gaano kalaki ang aking kwarto. Hindi naman ganun sobrang kalaki, pero ano ba? Paano ba yun? Sa katulad sa akin, hindi siya ganung sobrang kalaki. Okay? So, here. Yan. Wait lang. Yan. So, dito, ito na yung, nagsimula ako sa pintuan. Mayan. Excuse sa electric fan ko ah. Yan, electric fan kasi ako dito. Yan. So, yan yung aking design. And ang aking kama. Ito ang pinakamabait kong alaga. Yan, si Sandro. Pangalan yan si Sandro. Kulay puti yan. Lagi siyang tumatabi sa akin sa pagtulog ko. Yan. And, ang kabila. Dito kasi madilim. Ito yung storage room ko na to. Yan. Ito yung storage room ko na to. So, magkatabi kasi sila. Kung nakita nyo, pag pasok sa may kwarto ko, since dito sa may kama ko, yan. May isa yung lalusan dito. So, excuse lang sa mga basura ko dyan. Yan. Storage ko yan. Yung mga pinaganohan ko na. Diyan ko na siya nilalagay. Ikot. So, yan. Yan siya isasabi ko sa yung pinto. Yan, pinto. From, sa kwarto ko, sa may kama ko. So, yan. Ito isasabi kong kama. Yan, kama ko na yan. Tagailan. Ayan. So, last time, sabi ko kulang pa ng isang picture na wala pa yung isang picture na ipapaprint ko. Hindi pa siya totally kanan. So, yan yung buo. Excuse na sa jacket ko. Yan. Alam mo yung, kung titignan mo to is, so, kung titignan niyo yung kwarto ko guys, parang kasya tayo isa pang kama. So, ganon. Kung nakikita niyo yung kama ko, yan. Kung gano'n siya kalaki. Yan. Yung laki ng kama ko. And kung nagday niyo pala isa pang kama, tatlong kama. Ganon. So, yung laki ng kama ko, plus isa pang kama, plus isa pang kama. So, tatlong kama yung laki niya. Bali, triple queen size. Oo, ganon. Ganon yung sukat ng aking kama. So, at least na room tour ko kaya dito sa aking kwarto. Dito ako nagbablog minsan. Pero pagka nakikita niyo iba yung background ko, so nasa kabilang bahay ako. Yun. Sabi ko kabilang bahay dun sa asawa ko. Doon ako minsan nagbablog din. Minsan pagka may charity kami, yan, makikita nyo naman, mga riders kami. So, if you guys want to join at my riders club, please free to comment down below para manotice ko kayo. Yan. Kung gusto nyo sumali sa riders club na may kabuluhan, hindi yung riders lang na more on gala lang, yan, syempre. Kung may pusong volunteer ka, you are free or welcome sa RKRC. Yan, shoutout sa RKRC kay Pres Roy
kay Vice Bobet, and sa mga co-officers ko. Ayan, meron kaming 5 chapters. Montalban, Antipolo. Antipolo is our main chapter. Okay? So, ulitin ko, naputol kasi yung video. Okay. Montalban, Antipolo. Antipolo is our main chapter. Floodway. Montalban, Antipolo, Floodway. Ano ba yung isa? Morong, bukod sa Morong. So, ano pa yung isa? Ano ba yan? Nakakalimutan ko. Yari ako nito kay Press. Montalban, Antipolo, Floodway, Morong. Ano pa yung isa? Yari ako na to. So, sorry na, nakalimutan ko. Marikina pala, yan. Sorry na, Sir Polly. Sorry. Ayan, ulitin ko. Montalban, Antipolo, Floodway, Morong, Marikina. So, kung may mga OBR din po kayo na gustong sumali sa mga babae, ganyan. Meron din po tayong Angels RKRC. Ayan. So, ang Angels RKRC ay pang-anim natin, I guess. Oo. At kabilang yung mga OBR, yan. Kung hindi ka lady rider, pwede ka sumali. Kung OBR ka, pwede ka pa rin sumali. Basta may pusong volunteer ka, okay? Ayan. At shoutout tayo sa mga gusto magpa-shoutout. Comment nyo lang sa comment down below para sa next video ko. Shoutout na tayo ng shout. Yeah. Una muna, syempre papasalamat ako kay Lord na patuloy niya tayong ginagabayan at iniingatan. Especially ang aking Riders Club community, which is ang aking IKRC Press Roy, Vice Bobet, si Sir Rakista. Sir Rakista is ang ating head marshal. Okay, medyo nangangalay ako kahit na naka-tripod ako, hinahawakan ko kasi pinilip nakita ko sa inyo yung kwarto ko. Yan, si Sir Rakista, ang ating head marshal. Ang sino ba sa shoutout ko? Yan, si Sir Al. Si Sir Al ang head chapter natin ng Montalban. Si Sir Leon, si Sir Alex ng Floodway. Sino ba? Si Sir Polly, ang head chapter natin ng Marikina. Yan, hindi ko makakalimutan. Okay, head chapter natin ng Marikina. Siyempre, ba yan? Nagbabakal pa. Siyempre, yours truly, your vlogger, and me, Al. I am the secretary. Head chapter, secretary, treasurer ng Morong. So, akin na, all-in-one na 3-in-1. Parang kape lang yan, tsaka ice cream lang din yan, 3-in-1 plus 1. Ganyan. And for the meantime, nagpapahayatos muna ang Team Morong. So, muli palalaguin natin yan. Gagawin na nating Team Binangonan. So, buong Binangonan po ang aking hahawakan na yan sa mga susunod na araw. Again, maraming salamat. Sana ipatuloy niyo pa rin pong suportahan ang aking vlog. At pare-para sa yung mag-grow. Patuloy niyo pa rin po ako makikita sa Chinita Au Vlogs. Muli, maraming salamat at happy 2021 guys. Bye!